May umiihi dun. Rated SPG. Alay! Nakikiarawan kami, magbunot ng sibuyas para may pambili kami ng asukal at kape. Ang mahal ng asukal ngayon. Kala ko puro damo tagayang may sibuyas pa pa. Kaya nga, ba't yung kanila kadamo? Ganito katangkat din, mas matangkat pa ate. Mahirap pa bunutan. Mahirap na kasing kung ano yun. Kalalaki na ng damo. Dito talaga walang damo talaga dito kahit kung tignan nyo. Gandang ano dito. Madaling mainit siguro, walang hangin. Kaya nyo, gawin nyo. Yung ginukay pa lang, yung ganyan ginugay. Ba't kasi ganito ang pinabili yung ano? Masyadong Yung nagbili yun. mainit yung Ganyan no, punggusin mo. Buti walang hangin ngayon. Kahapon, Diyos ko. Kahapon ang hangin na. Mas maganda rin sana kung maghangin-hangin. So, Pero mag-uwi ka po, kaso lang pag ano, Magbilang mo. yung sinong ay na, galing, ang hirap niya daw nila sa ano niya, sa tanim, kalubo-lubo daw. Ba't hindi pa tapit peng? Patanim palay, sabay-sabay. Sabay-sabay patanim ng sibuyas, patanim ng palay. May Christian dyan. Christian nga pinakatulong ba dyan? Ulan. maghapon na natin to dyan. Ito nang magbunot, bigyan ka ng pira Sa mo. maghapon guys, isang kwan lang kami ni Gigi. Isang ganun lang kami. Oh. Isang flat. Katakot. Magkapon nyo na yan, da kayo matulog yan. Hanggang mamaya hapon kapon na namin. Kapon nga, ginsalubong pa ako. Ayun. Isang ganto? Ni Papa, oo. Sakit-sakit na ng balikat ko kahapon. Pag una kasi. Ganyan, hindi man makaano, hindi man maano, ganyan mo lang. Masira yan. Mas Pag maganda. maliit lang yung ugat niyan, te, ay okay lang yan? Basta hindi, Yung ganyan. Basta't may ugat na natirang isa. ganyan mo siya, oo. Mas mahirap pag isa-isa, Oo, lalong oo, mas lalong mas yung pagdukot mo, damihan mo. Basta pag binunot mo, damihan Dikit mo. naman yan. Kaya lambot ng lupa. Oo, hindi man maano yung ugat. Pag ganun baga ikaw magkan. Mas lalaan. Rakamang. Yan. Sige, pag ganun mo ang Puno hila, mo pag kasi. ganun kasi. puno mo, Oo. puno yung ganyan oh. Sinabihan ko na yan, naipon nila. May gadas Yun. Habang tumatagal. Kahapon yan sa inyo. Ay, Hindi nyo nakuha yung kahapon, yung iba. kasi kahapon ang turo sa amin. Ano eh. Sino nagturo siya? Nag? Dalian natin na po, mabutan ka kayo. Dahan-dahan kasi kami. Kasi di mo lagayim guys. Kaya takot kasi eh. Pag ano, Kung siya lang napungsatan. kung nakahiwalay, di yun ang birutin mo lang isa-isa. Huwag mo lang putputin kung dito sa huwag ganyan. Opo, tita. Ganito guys. Ang magbunot. Yan na, sige Ganyan na. guys. Yan Oh, na. ganyan. Oh, Napantiligaya. ganyan. Mukhang ko na. Ligaya out na. Juicy eh. Juicy. Oh, ganyan guys. Oh, para madali. Oh. Di ba? Mamaya yan. Mabilis na. Mabilis na. Mamaya mauna na kami. Sabihin mo, guys, ako ang Talig na lang. kapalit ni Madonna. Ay, ganon. Wala man dito yung kuhan. Paano na ako makita? Yung kamera. Yung camera. Dito ka kasi oh. Awan. Sabihin mo, Madonna, wag ka na mag-uwi. Ako nang kapalit mo.
Shout out Ate Joan. Nag-live siya. Ate Joan, pabunot mo ngayon. Uwi ka na. Ikaw dapat dito eh. Kailan nag-uwi na tapos pasalamat? Sabado. Sabado lang din. Sabado Tapos ng ng pasalamat. Tapos pasalamat. Nag-aeroplano man siguro. Ban? Tudo. Walang ano ngayon. Oh, na kung kahapon pa ako ganito ang bunot ko. Lahat kayo tigi isa, gano'n ang bunot. Taggagay siya. Kaya pala katagal-tagal niya. Pagsama man yung... Ano mga ito tingadagdag mo? Nakadaki ko na adas. Kahapon yan sa inyo. Tapos guys, yung tamang pagtali dito Iwarsin lang lang. ang kastang. Sa bandang baba kasi pag dito kasi masaktan yung dahon niya, maputol. Ganon. Naku, Jay. Mauhuli ka na, Jay. Sabatin mo ako. Pasabat ni Walang JJ. sabatan nito. Magpasaklulo si JJ. Hindi kayo pwede Kaya nung Magtawid. nagpalit kami, nagpunla kami. Ay, kung- Nagkabisin ni Nini nga. Alam ko na to, mag-arawan na ako ng magbunot. Asan na yung gumang iba pa? Wala na icon mo. Nakahula tayo. Maraming gumang magkailangan nyo dito. Meron man dyan kay Marlon daw, tinda. Eh mayroon, Marlon mayroon. Yung ano. Kay Juanito ba nga? Jay, ganun no. Siya ang kabisilin ay siya ang may dila. Marigatan guys ni JJ. Then, Wala yung ugat. Kung ba matirahan. Mananunod Hindi kasahuran ng may ara eh. Arawan daw ito. Jay, nahuli ka na Jay. Hindi, malapit na ako makasadsad guys oh. Walang sa akin talagang kalahati lang. Sinalubong ka pa. Sinalubong agad eh. Magpamerienda muna tayo guys sa mga manananim. Mamaya na yung gabunot. Busog pa daw sila. Ba't may kamuti na rin yan, Nod? Kadami mang kamuti. Ito, mauna pa ata magpardes. Mauna pa yata ang harbisan ng kamuti. Bago tong sibuyas. Patay man sa kanya. Dati kasing kamutihan to eh. Ni Kabaw. Nagtaga mo na lang nandun sa pula kuya. Merenda na po! Narinig yung ano, inagantay ng merinda doon. Si Jilly. Ha? Oo. Lay. Wala ko talaga inunahan eh. Busog daw. Wala ka dyan. Kanina pabalik ko ito. Kanina dyan pag ano. Ano? Hindi na kayo nakaalis. Nandun na lahat yung mga kasama niyo. Hindi pa na lang guys. Hello guys. Saan nyo dyan? Silain mo kasi lante. Dito makakatan. Ilang upahan ha. Aroy Jay, wala daw upa Jay. Yung sahod namin siguro pang half day lang. Ang taas mo yung pang half day. Kalahati pa ng half day. Oy. Gawid kaming ngaro doon ah. Tatlong piso pa naman. Kung na lang ngaro kami per big case ang usapan. Pero ano na, parang ganun kay Balaw. Piso isa. Udos isa. 5 isa. 5 piso. Oy. Nakakuan pa lang ata ako naka-10 big case. Oo. Didos pa lang eh. Yeah, dito naman tayo sa nagbubunot magpa-merienda guys.
Kaya lang itong tatlo, wala pang merienda. Oy, 13 lang kasi yung natira. Bakit ganon? Kasi late na kami. Kasi kabagal nyo. Huwag naman ganon. Hindi, antayin pa natin si ate. Meron pa yata siyang Pagod kinuha. din kami guys. Si Billy rin, hindi mo kami merienda. 13 lang. Merienda po. Karakoy, oh. Ito po. Naka-plastic mo. Konte. Ulaan mo na sila mamaya na. May sobra. Hindi, sakto to 13. 2, 4, 6. Sila ay. 10. Oh, tatlo kayo, 13. Yung tatlong naiwan, hindi, kasali. Mag-uwi na. Guys, Mag-uwi na daw. gutom na ako guys. Ngayon lang magpa-merienda. Opo, alas 9 pa lang. Kasi hindi ako kumain ng umagani. Basol ko pa eh. Hindi ka nga. nagalmusal. Paapura-apura. Ante oh. Hindi na nakakain. Ikaw, kante. Oo. Tignuto lang kanya dan ko. Hindi sobra na. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6. Oh, sakto 8. Kayo. Ha? Kayo nga lang. Yung tatlo doon, hindi na talaga magmerienda yan. Babagal-bagal. Sila baba. Merindahin mo rin sila pa. Hindi, meron pa doon kay ate. Nakuha pa si ate. Anong merienda na? Foto ni Hilario. Iba yun na bakon niya. 20 manya ito. Naku, ay pagkasayay. Kaninagan kaya di parang pato. Merienda po. Ay natin yung wana. Ay Harina. Ito pa oh, merienda po. Sa merienda po. Kayong dalawa, anong merindahin niyo? Ano sa amin guys, yung kahit kape Tubig na lang. guys. Magtubig na lang kayo guys. Wala pa si ate. Busy sa bukid. Yan, yung nahuli. Special. Thank you pa. Huli. Ingkayang nangkal. Masakit sa balakang at sa balikat. Yeah. Yung dalawa dyan, Je, apat yan. Yung dalawa merinda mo ngayon, mamayang hapon yung dalawa ulit. Thank you very much. Paaw! Tag-apat siya. Apat man yan ah. Tag-apat Pero yung ano, Kadaya nyo. tatlo lang. Yung Apat ang puto. merinda nyo. Kami tatatlo. Ay, buti kayo tatlo kami ay umaga lang ay sa amin hapon. Masyado daw kasi kayo mabibilis, kaya tatlo lang. Siyempre, kung mabilis yung madaming merinda. Kung mabagal, ay marami. Gayak na yata yung isa doon sa dulo. Guys, nagpaulit ka na. Yung isa ay hindi mo binigyan. Ito ba lang? Gayak na yata yung aking asawa. Ay, nako dahil. Ayan guys, mag-ihaw tayo ng isda. Isdang bato-bato daw ito. From Kaglen. Thank you so much Kaglen sa iyong binigay na isda. Ngayon lang namin siya naluto. Ang laki oh. Dalawa yan guys. Yung isa iniwan mo namin. Bukas naman yung isa. Ayan, guys, ang aming merinda oh. Magmerinda ka rin ako. Napagod ako. Balik. Galing akong uwi ko sa aming kabilang farm at magpatanim din kami doon. Abot mo ay palang tayo. Pati juicy daw magano. Kain guys. Grab. Then pakbit na naman kami oh. Pakbit is life. Nagmarites lang yata kayong dalawa dyan. Hindi pa kayo rin kayo tapos. Graduate na kami guys oh. Natapos din after 1 hour. Wala na ako natapos na baga lahat dito guys. Oh. Wala nang tao. Nandun na sila lahat. Kami oh. Oh, pangalawa niya na yan.
Kanina ba guys, wala pang 10. Wala. Walang sahod tong dalawa na to, kababa na lang. Kahit pag piso isa na lang daw. namin to. Kami lang taga-kunin na kasi okay na dyan sa tira namin. Ayun natin, may goma pa yan ah. Yan, natapos din. Pusad tayo. Lipat. Aroy. Aroy. Saan ako magsimula ay? Dito na? Sa kabila? Suluhin mo na yan. Suluhin mo na yan. Oh my goodness. Oh, ang sarap ng aming isda. Dami oh. Anong red bag kaya yan? Yaman na sinunod. Ayan guys, check natin yung niluluto na antiligayang pakbit na may kata at ano yan o, hipon na maliliit. Sarap yan. Ayan, after bunutin, isaw-saw muna sa may gamot. Para pang ano ba kasi yan sa gamot? Pangamag, para hindi amag. Pangamag, para hindi amagin. Dami oh. Ayan na guys, lunch time na. Nag-ahon na sila. Oh, luto. Malapit. Oh, may kayo mga linabraw. Sarap ng gulay oh. Kain na na. Hindi ilagay ko nun eh. Kaya dito kayo oh. Oo. Ito na, gulay, maghihilang tayo ng gulay. Nalutaw. Panda binaliktadan guys. Alay. Papa. Ulam mo. Uwang atlo. Kain niya rin daw yan. Hindi ako sa kabila din. Tingin na. Ay no! Nagwame. Pa. Awan. Saan na siya? Nagasubo na nga. Saan mo ilagay ng te? Atani! Ayok din na, doon. Aw mo atlo. Kain guys. Pang-aldaw na. Nay! Patanggal na nga natin to guys. Ang dami na nabiktima to eh. Pagkat. Uray lag yugyug ti kubo. Yaw. Lalagyan mo kayo lang nilagay. Noon te, ikaw na lang nahuli. Sarap ang ulam mo, saging. Ayaw niya ng isda, gusto niya saging. Ayaw niya ng inabraw. Ay, saw. Yan naman nagluto sa inabraw. Ubos guys, ang dami naming natirang kanin no. Dami akong niluto. Ayan na ang tubig. Hindi nagasuka. Nahihilo lang po. Ayun. Siyempre, pag na ay Tulog po. Kahit naman hindi buntis, tulog ng tulog. Ayan na guys, ang aming nabunutan ng punla. Ayan, ayan, ayan. Maluwag na. Pataniman yan bukas. Malapit na matapos. hello guys. Kabagal lang tayo da. Ako maniguti de. Sabi ko nga Hello ba, guys! ko nang masadsad, wala pa si Gretchen. Si Ping at si Gigi guys, pinawi ko na. Hindi makalayo. Hindi makasadsad. Bagal mo ang tiligaya. Tanda na guys! Ayan na aming punla oh. Ganda-ganda ng punla namin oh. Walang namatay. Kalagulugo. Baka
kurang nga di pagmulaan nyo ha. Kurang nga talaga. Mula ang takarayanan ah. Ani kanya yuta na kastuyo ay nakwayo ataw ay nakwayo. Opo, ma'am. Na may karaganti oh. Stew. Uwi na. Bukas ulit. Iwanan na natin itong mga bangkitong harap. Uwi na. Baka nagtatay kong gaya. Bigat na eh. Guys, tapos na guys. Bukas ulit. Sakit sikat. Yan baka mo pasok ka rin lahat. Ayun. Bakit ang kumara? Oh, babay na kayo. Ano kwarog? Baka di magtubo yung tanim mo ha? Ito guys, hindi pa siya nabunot. Bukas na to bubunutin. Kaya ito guys yung ating natanim. Wow. Ayun. Uwi na guys! Uwi na ante! Na kami mga ka-guys. Mga ka-guys. Na naman ang isang araw. Natapos na ang takbuhin. Anong gagawin mo? Bawal yan. Mag-ihibon ako Ayan. Thank you so much mga ka-dragon. Sana nag-enjoy kayo sa aming pagtatanim ng sibuyas. God bless! Ayun o, may umiihi dun o. Rated SPG. Alay! Ay, naku ante.